Chat. I'm gonna be streaming. Tasha. Okay. Di ba natin papatay yung electric fan? Baka ano sa streaming ko. Ha? Nakalimutan ko na. Ito ba yun? So, hi guys! Welcome to my live stream today. Ang gagamitin ko is a combination of English and Tagalog. So, kung di nyo maintindihan or if you don't understand it, just type in the live chat. So, anyway, after a few months of streaming, nag-stream ulit ako dito sa TradingView kasi naging busy din or naging abala. And then, nung mag-stream sana ako last month, nagkaka-error siya. So, I'd like to thank TradingView for fixing the streaming error. Anyway, I hope everyone is happily trading and having a reasonable profit. So, like what I've mentioned, if you have some questions, just feel free to type in the live chat. And then, which pair is good to trade when I'm trading? What's that? HFX. What's HFX? I don't know what does he mean by this. What's HFX? So start na tayo. Today, September 1, i-share ko kung ano yung ina-expect ko for the last 4 months before the year ends. So, sa mga nakapanood ng 2000 Crypto Outlook ko at the beginning of the year, thank you very much for watching. Hindi ata ako nakapagpasalamat nun. And then, yeah. So, ano nga bang inaasahan ko for the last 4 months of the year? So, meron ako ngayong 3 possible scenarios. The conservative estimate, what's my best estimate, and then what's that? My worst estimate. So, ang gagamitin natin, it's a combination of a bit of some computations and, yeah, of course, the technical analysis. So, for the conservative estimate, wait, do you make of Bitcoin? Maybe I'll answer it later on. But normally, my indicator is just the Bitcoin, and then whatever the trend of Bitcoin, normally it follows. However, in the last few days, it seems like the altcoins is making its move. So most of my trades over the last few days, I think even weeks, is more on altcoins. So I will show you later. So let's first go to my conservative estimate. So, oh, did I? So if you remember this one, wait. This is it.
I showed this last, I mean, at the beginning of the year, which is my outlook, which is I'm looking at the conservative estimate of around 119,000. How do I get that? It's the historical data of BTC for the last 9 years, which is the CAGR growth of around 313.20. And then just compute that the closing price last year times the times 1 plus this 313%, and you will get the 119,000 dollars. And then another way of looking at it, because the conservative estimate I'm looking at is more than 100,000. So another way of looking it is this logarithmic chart. So it's actually more or less more than 50%. So the resistance here and then the resistance there. So possibly end of December, and I mean end of this year is this one around the $113,000. So, and yeah, possible way of also looking at this is we will use the Renko bar plus the Elliott wave. So let me just show you, and then let's so for I think I'd use the daily here. Yeah. So normally for Elliott wave, it you have to look at what's the major trend. So since BTC it's on the uptrend, of course I'll start off with one, and then the wave one is the start off of the wave of the major trend, and then the wave two is normally it will not go down on the support of wave one or the low of the wave one. And then wave 3, it should not or hindi dapat siya mas maliit sa wave 1, wave 3, at saka of course the wave 5. And then yung wave 4, dapat hindi siya bababa dito sa resistance ng wave 1, which is ito around 17,500. So, hindi naman siya bumaba doon. And of course, the final wave, which is the wave 5. Minsan, pwede siyang mas mahaba. So, ang ginawa ko lang dito is that, mineasure ko yung wave 3. And then, same lang siya. Same lang yung, ano ba to? Pareho lang sila. However, I did not use the 1.618 to 1.786. Rather, I used the 2.618. Why? Because I think sometimes it's longer. So, yun. Pero pwede rin naman na dito. But I think it will be longer. So, there. And then, yeah, I'll just... how do I know if the wave 4 ends? You will know it if it should be greater than this one. I mean, if it breaks this high. However, at the moment, it's not yet. It did not yet even retest it. So there's still a possibility that this wave 4 might be even go lower to this one. So to the resistance of this, what's this? Which is, yeah, I use the Renko chart so that it's less noise, more or less that 17,500 area. But if this wave will go down or break this, might not, that will be invalidated. So you have to, ano na to? Gawa ka ulit ng wave mo kasi nga na-invalidate siya kapag bumaba siya ng
17,500 using the Renko chart kasi medyo magkaiba yung Renko sa candlestick. So, yon. And then, enough with the conservative estimate. I think more or less, yun nga, nasa more than 100,000 pa rin yung tinitignan ko sa bago matapos yung taon. And then, eto yung hyper bullish ko na hyper bull. Very bullish ko talaga na projection. Balik ulit tayo dito sa sa logarithmic chart. So, gamitin natin yung monthly. Bukas kasi magko-close naman na din yung month of August. So, nakita nyo naman yung, of course, yung uptrend ng second at saka the third cycle. Hindi ko ginamit yung first kasi nga medyo kulang tayo ng data. So, yun. Ito lang yung halos ginamit ko. So, possibly dito siya syempre, dito sa trend line resistance. May weak siya dito kasi. May weak. So, yun. Possibly, more than 300,000. Or, pwede rin, kung pareho lang siya nang nangyari dito sa sa cycle 2, that's also a possible 18.618, which is also more than 300,000. So, that's the pinakamagandang estimate ko for the year. Diba? Pero actually, kung titignan mo dito sa wave 1, sa cycle 1, sa unang cycle, tignan mo, di ba? For the last 1, 2, 3, 4, for the last 4 months, ang laki ng inakyat niya. So, check natin for last 4 months. Di ba? So, kung ilalagay lang natin 1,050%. So, kung 1,050%, depende kung saan siya mag-close. Pero more or less, halos dyan na din naman siya. Kung hindi naman siya ganun ka-material in my opinion. So, mag-exit pa nga siya eh. But, of course, kung titignan natin, mas maganda na dito na lang din natin siya tignan. Diba? Huwag tayong masyadong, kasi yung 300,000, more than 300,000 na estimate for the end of the year is already hyper bullish target in my opinion. And then of course, yung pinaka long term target ko since the start of the year, sabi ko nga, it will equal or be more than the market cap of gold. So, kung, share ko ulit yung spreadsheet. I think di ko ata na-update yung values lang. Wait lang. Yung values ng XAU, where is it? Ayan. Pero ang gagamitin ko is siguro yung bukas. Kahapon. Kasi trading siya ngayon live. So, nag-close siya 1809.45. 1809.35. So, more or less, $600,000. So, in pesos, magkano yon? Mas gusto ko dito sa trading view kasi mag-stream sa trading view kasi lahat pwede mo siyang makita. Pati yung calculator if I'm not mistaken. Times 50. Kung 50 pesos yung $1. So, 30 million. So, di ba? Grabe, akong may 1 Bitcoin ka at tapos naging 600,000. Di wow, instant instant million. Hindi naman siya instant. Pag nag-hold ka, kasi 'di ba? Syempre, nung bago-bago pa yung Bitcoin, madami namang yung hindi nag-hold. So, 'yun. So, minsan maganda rin yung mag-hold. Dapat meron kang portion na i-hold, meron kang portion for swing and scalp, and then maybe a portion sa ibang assets or stable coins na pwede mo siyang i-stake or ano ba to?
i-stake or yung nag-earn pa rin siya, something earn. O, diba? So, maganda pa din. Diversified and balanced portfolio. Yan. So, and then, puntahan ulit natin to. Actually, tong logarithmic chart, parang na ano ko lang siya, nung nag-explore ako ng nag-explore ako ng trading view. So, everyday may natututunan kasi tayo eh. 'Di ba? Ang gusto ko kasi sa crypto eh, parang there's always something new. Something new. Something new talaga. Ang kulit lang eh. So, yun. And my worst estimate is, syempre dito sa, around dito. Kapag na-break niya yung 30,000. Ilang beses din siya dyan eh. And possibly, kung makikita nyo on the monthly, posible siyang magkaroon ng retrace. 37% retrace. Asa na siya? Posible siyang magkaroon ng 37% retracement. And that's the 30,000 dito. Same here. Pero syempre, ang pinaka-worst is of course this to retest this trend line support here. Depende kung sa anong month siya possibly retest. Pero ang pinaka-lowest na tinitignan ko is of course the unfilled gap ng CMC at around 9,700. So, pwede nyo siyang puntahan, BTC, ano na yun, BTC1, BTC1 kakaiba, exclamation point. So, dito siya. Diba? Yellow naman yung lagay ko. So, around that area. More or less 9.7. So, i-ano na lang natin siya doon. Parang rounded off. 9.7, yan. So, yan yung mga tinitignan kong mga numbers. But sa ngayon is, puntahan naman natin yung more or less short-term trades or scalp trades. Actually, kanina, mostly pag nag-scalp kasi ako, ginagamit ko yung Renko bar. Since gamit natin tong trading view streams, syempre hindi tayo pwedeng gumamit ng trading view chart lang yung pwede natin gamitin. But then anyway, kanina pumasok ako sa 47 kasi 'di ba yung alarm ko kasi dito is the 47,000. Wait lang. I'll show. Nag-expire na pala. Kasi hanggang August 31 lang yan. So, okay. Nag-expire na pala siya. So, okay lang din. Yung alert ko is the 47.5 at saka 50,000. So, di ba kanina, ilang beses siyang nag-alert dyan. Actually, pumasok din ako kanina and then, in-adjust ko yung stop loss ko eh. Kasi, mukhang nahihirapan siya. And tignan mo naman dito, possibly forming a bearish Renko bar, which is projection down bars. Nahirapan siya sa 47,500 na lumusot eh. So, sa ngayon, yeah, after nung kanina na stop out ako, dito mostly is alts na lang yung binabantayan ko. Alts na lang. Di ba kahapon, yung mga nanood sa ibang streams ko, kahapon, sabi ko, ang babantayan ko today is yung Kusama kasi nga meron siyang crowd loan bukas, start of crowd loan, September 1. So, yun. And then, ano pa bang mga tinignan ko kanina? I think FTM, a bit of Ray and, ano pa ba? Di ko kasi makita yung sa isang at saka ETH pala, no? ETH. Tinitingnan ko din pala kanina yung no? Nakalimutan ko. Wait. Yung anong tinitignan ko kanina? Hindi yan eh. Wait lang Isip ko eh. Ano na yun? Yeah. Ay, BTC dominance pala. Yan.
which is naalala ko na. Ayun, no. Pababa kasi siya. Kaya most of my trades sa ngayon is sa altcoins. So, ibig sabihin, though tumataas naman si BT, medyo umakyat naman siya ng konti. Pero kasi since pababa yung dominance, ibig sabihin mas malaki yung akyat ng altcoins. So, kung tutuloy siya dyan, o di ba, altcoin rally tayo. So, yun. Yung mga tinitignan ko, though, yung iba, busy sa mga NFTs, yung mga tinitignan ko is yung mga coins. Coins talaga eh. Kasi para sa akin, on the long term kasi, is mas magiging sustainable siya, in my opinion, of course. So, there. Hindi ko alam yung HFX? Sino bang nagtanong nun? What do you make of Bitcoin going down? Yeah, that's because of yung sa dominance nga, 'di ba? Well, aside from doon, I think sa shift din siguro kasi syempre 'di ba, sa ngayon kasi ang dami-daming NFT. So syempre yung flow of funds into some NFTs or altcoins din talaga. So yun. Actually ako din may mga NFTs, play to earn something. May DeFi pet may DeFi pet para at least chill lang siya. Yung mga farm bill type lang yung mga tinitignan ko eh. So yun. And yeah, yung Ethereum kasi 'di ba meron nagbo-burn na sila. So that's also a possible possible reason. Nasaan na ba yung site? Nakalimutan ko yung website eh. Pero yeah, you can check on the website kung ilang Ethereum ang nababurn every as of today. So, yun. May ano naman. So, yun. And then, yeah, maybe let's look onto Ethereum naman. Dito sa Ethereum, bago ko nakapasok ako sa around 3.3. I think na-share ko ata kanina. Pero bago ako mag-stream, ako sa 3.4. Para nag-set ako ng stop loss sa 3.4. So, which is, eto din, yung sa Renko bar, resistance, 3.4. So, yun. So, tingin ko, kung titignan mo, wait, puntahan muna natin tong candlestick Wait lang Yan ako nga siya. I-remove ko lang yung drawings. 'Di ba? Ang tagal niya kasing nag-consolidate dito sa area. Parang ilang days ata to. 'Di ba? Halos 1 month ata. So sana pero tignan pa rin natin to bukas month end kung anong maglo-close tong daily chart. I mean daily candle na to. So kung mag-close siya above the consolidation area, it will be possibly ang ire-retest niya na resistance is yun, 4,000. More than 4,000 dito. 'Di ba? The all-time high. At saka even kung titignan mo dito sa Renko bar, ano pa rin naman siya Dito po sa na to 'di ba? Breakout na siya. So, yun. So, mostly kapag nagtitrade ako, ito lang Renko talaga. Kasi nga dito sa TradingView kasi, free subscription lang ako. So, limited lang siya sa 3 indicators. Pero kung meron kayong subscription, mayroon siyang additional features na madadagdag as to depende sa subscription niyo. So, yun. So, kung ito lang, syempre, of course, yun. Ang strong resistance na niya doon 4,200, 'di ba? Dalawa double top. Double top talaga. Ayun. So tignan natin kung magtutuloy siya diyan. I think magtutuloy naman siya.
And of course, strong support at this area kung gagamitin natin yung Renko bars. Pero sabi ko nga, 2.8. Each Renko bar, yung taas nitong bar na to, taas ng body ng bar is resistance, and then yung baba ng body nitong bar na to is also, I mean is a support area. So yun. Depende kung paano kayo mag-trade. Kasi mostly ako kasi swing trades. Yung holdings ko naka-separate siya, and yung holdings ko is mostly coins. Nag-isip ako kung meron akong hawak ng tokens eh. I think meron din. Pero mas marami akong hawak na coins. So, yun. And then, what else? Possible triple top kung sakaling ma-reject siya dyan. So, tingnan natin. And, syempre kapag nagtitrade kasi kayo, since ako, mostly futures, dapat lagi nyong i-measure yung possible risk reward. Kasi pag yung risk reward is less than 2, hindi na ako pumapasok. Diba? Kasi sabi ko nga, each Renko bar, pwede mo siyang gamitin as support and resistance. So, syempre, pwede kong gamitin itong 3,000 as support or stop loss area, and then TP ko sa all-time high. Para sa akin, mas madali siyang gamitin yung sa Renko bars. I mean Renko chart. Or pwede nyo din gamitin pala to, point and figure. Minsan tinitignan ko din to eh. Para lang ako naglalaro ng yung sa papel na X at saka 0. So kapag X, tutuloy pa siyang akyat. Kapag 0, pababa siya. O, diba? Ang galing lang, So, parang aantayin ko na lang siya kung kailan siya magkakaroon ng X, tsaka magkakaroon ng eto. 0 ba yan or bilog? So, yan. Diba? Ang kulit lang eh. Yun. Pero mas maganda ka siguro kapag ako nag-scalp, syempre yung less time frame. But here in TradingView, eto lang tayo. Hanggang sa higher time frames lang tayo. Daily and above. So, yun. So, makikita mo naman, no? So, pwede kong gamitin actually yun, no? O, diba? So, yeah, explore din kapag may time. Yun. So, I think yun ang tinitignan ko sa, ano ba to? Sa Ethereum. And then, what else? So, kung may, anong nangyari kanina? Kasi T4 yung ko kanina eh. Wait lang. Di pala ako. Palitan natin ng candlestick kasi nga hindi ako hindi pwede yung Nag-ano ba siya? Yung 50% kasi ng long ko sa Ethereum, Ethereum perpetual contracts. Kasi siya? May stop loss ako na hinati ko. Hinati ko talaga. Ba to? 3-4? Ay? Ano to? 23? Hindi. Kakaano ko lang naman siya kanina. So, ito. Yung 8. Check natin yung 1 minute. Kasi nag-start ako mga 12 eh. So, baka na-stop out na yung 50% ko. Entry ko around 3-3. Yeah, more or less na-stop out ako sa 3-4. Tapos umakyat yung 50%. And then yung 50% hayan ko na lang siya mag-ride sa trend. Sa 4,200 TP area. So, yun. So, mostly ako hinahati ko siya, yung mga orders ko, ng mga transaction ko. Pero ang pinakamarami is up to 4 times. Hanggang sa ma-meet niya yung position size na na-estimate ko. Kasi normally, ang ginagamit ko lang is less than 1 ng futures wallet ko. And it's mostly isolated wallet.
sabi niya, do you think Ethereum will go up if Bitcoin goes down? Hmm. Mostly kasi ano um, mostly kasi halos sabay sila. Pero uh, the last few days, halos hindi na siya, wait, check natin yung ano. Pwede natin kasi siyang i-compare yung BTC at saka, di kasi ako masyadong nag-trade ng BTC ngayon. Ang kulit lang. So, gamitin natin si Bitstamp. So, ang tanong niya, kung bababa daw ba, bababa ba kung bababa si Bitcoin, akyat daw ba si ano? Oh. Aakyat daw ba si Ethereum kung bababa si Bitcoin? Yeah, kung titignan mo, halos ano lang din naman, no? Halos, ano na to? Halos same lang din yung trend nila. Kaya normally, ang tinitignan ko lang is the BTC and then kung ano yung trend niya, mostly kung ano, yun din yung position trend ko sa mga perpetual futures contracts kung ano, um, trades or transactions. But the thing is, kung aakyat siya, ang dami na din kasing kakompetensya din ni Ethereum kaya yun lang yung isang ano din. Kasi kung mapapansin mo, yung ibang kakompetensya na, like for example, itong um, si Solana, ano pa ba yung nakaraan? Si Shelo, si Phantom, 'di ba? Si Ada. Kasi nga, ang mahal-mahal kasi ng gas fees niya. Actually, si Ethereum, hindi ko siya ginagamit when it comes to transferring crypto. Ginagamit ko yung ibang mas mura, syempre, 'di ba? Mas mura at mas mabilis. Kung may free, edi wow. So, ganun lang. So, yun. Pero nagra-ride lang din ako sa Ethereum on the perpetual side. I think meron pa akong a few holdings pero hindi na siya ganon kalaki. Um, nag-rebalance ako to small, I mean hindi naman sa small, medium caps to small caps. So, yun lang. And then, I think yun na yun. So, if you have other request, just feel free to type. Parang Ethereum at saka ano lang. Ethereum at saka BTC lang ano. Wait, check natin yung ano. Ano ba yung mga biggest gainers today sa ano ko? Si Kusama pala. Ay, uy, 400 na siya. Ang kulit lang Kasi kahapon, di ba kahapon sabi ko, inabangan ko kasi siya Kahapon, sinabi ko sa live stream ko din na meron na akong long position sa Kusama and meron akong few holdings for ano ba to? For sa crowd loan. Pero hindi ko alam kung magpa-participate ako sa crowd loan bukas. So, check na lang natin. So, yun. 35%. So, parang makikita nyo, parang nagro-rotate siya halos ngayon sa mga altcoins. Ang lalaki ng mga ano nila Ang lalaki lang. Nung nakaraan, di ba, si Sand. Tapos, after si Sand, I think si Solana. And then, si Phantom nung nakaraan. And then, si Shelo. And then, ngayon, si Kusama. So, parang nagro-rotate lang din sila. So, ayun. Si Kusama and Sen Kusama. Yung ano ko talagang tinignan ko Kulit lang. Ay, ano ba yung gamit ko dito? Ito na lang. Check natin. Ayun, no? Diba? O, kita mo naman yung ano ko. So, ayun yung na-expect ko. So, tingnan mo yung risk-reward ratio ko is 3.71. Pero yung ano stop loss ko is in-adjust ko na siya higher than my entry price. Nakalimutan ko yung entry price ko Nakalimutan. So, yun. I think, hindi ko alam kung kailan ko kasi inano to Pero kahapon lang kasi ako
naglong ng Kusama. So, yun. So, eto yung tinitignan ko na. Wait lang. Check, delete natin. Ay, naku, sorry. Ay, ano ba yan? But, as much as possible, kapag nagdi-trade ako, the simpler, the better. Kasi, syempre sa dami-dami ba naman ng indicators na nandyan, na available, minsan di ba nagkakaiba sila. So, syempre, baka maloka ka naman kapag madami kang masyadong ginagamit. So, mostly, para sa akin as much as possible, kung kaya ko naman siyang i-trade using the chart itself, kasi mostly, most exchanges naman, ang available is the candlestick. Kung may Renko bar siya, Renko chart siya, edi mas better. So, yun. So, parang pinaka-basic pa din is, syempre, si candlestick and then moving average at saka RSI. Yun yung mga most common na ginagamit. So, yun. Kung gusto mong gumamit ng ibang indicators, yung parang ano ba to? Kasi, at the end of the day, yung goal mo din naman is to make profit, 'di ba? Kahit anong indicator pa yan. Kahit walang indicator, yung nga walang indicator, nakakapag-trade, di ba? Yun nga lang, it's risky. Ang kulit lang eh. So, yun. So, ito yung tinitignan ko na, alam ko meron akong nakitang, hindi pala siya. Hindi pala siya yung nakita ko. I think Ethereum ata yun. Wait lang Ethereum ata yung may nakita kong bullish divergence in, ayun no? Bullish divergence, yeah. I think, eto diba? And then there. Diba? Bullish divergence. So, balik ulit tayo kay Kusama. 400 na siya. Ang kulit ko lang eh. Ano ba? Wait lang Kasi matagal ko ng chart to eh. Matagal ko ng chart. Maybe, I think a few days ko na siyang chart. Puntan ko lang yung inputs. Ay, hindi. Mas mababa ko naka-entry. Hindi siya 326. I think it's more than 300 pero hindi siya 326. So, yun. Kasi inaabangan ko kasi nga yung crowd loan today. So, ang ina-expect kong target ko is the all-time high, more or less, the 600, and possibly the support around this area, the 275. Tsaka kung titignan mo dito sa sa Renko bars, ayun possibly immediate resistance niya dito sa 524. Meron siyang possibly double tap kapag ma-reject siya dyan. And then support at this area. Ay. Yan. Sa 200, halos same lang din sila ng candlestick, di ba? Medyo may konting difference lang. Hide natin. Kasi 275 ata yung kanina. So, yun. And then, after nyan, to all-time high. So, pag nag-breakout sa $530. Do you think, sabi ni Jamsi, as much as possible, ayoko kasi nag-ano eh. So, yan. Yung kanina, kanina nakalimutan ko pa paano mag-reply, mag-quote ng Kaya kasi meron siyang dalawa, hindi ko alam na yung flag, buti na lang yung quote, ang kulit ko lang eh. Mas gusto ko kasi itong yung sa trading view kasi meron siyang live interaction at saka yun nga, kita lahat yung screen. So yun, kita nga lahat yung screen, pati yung pinapanood ko kanina. Kulit lang eh. So yun. So ano pa ba? Yeah, puro alts kasi ako ngayon eh. Puro alts yung mga tinitignan ko. Si Doug din, interesting din si Doug. Pero nag-ano na siya more on si Doug, Constellation Network. Para sa akin, it's more on a long-term hold. Bumili ako kanina from my profit sa futures.
Mostly kasi kapag may profit ako, inaano ko siya, nire-rebalance ko siya into my long-term hold. Partly in USDT and then partly sa ibang altcoins. And then, yun, yung a portion din is, syempre, matitira dun sa futures wallet ko, 'di ba? So, para at least, nadadagdagan yung futures wallet ko, nagkakaroon ako ng ibang holdings, and then, at the same time, meron akong stable coin. So, kasi pag nagsisettle ako sa futures, mostly it's USDT, and then, convert ko na lang to other coins, or minsan, trina-transfer ko siya. So, yun. Okay lang siya. Nabili ko siya around, iba kasing chart yung ginamit ko eh, sa mismong ano, kung saan siya traded. Um, yun. O, tignan mo nga, pati ako, no? Ayun. I'm expecting a possible rebound from here. So, let's see. Nag-test long ako. Pero kung mapapansin nyo, it's, nasa baba na siya ng regular bullish. So, possibly magkaroon siya ng reversal. Maybe tomorrow or within the next 2 days. So, okay lang din na magantay. Yung mga, versus futures kasi medyo active ako. Dun sa holdings, I mean, yung sa mga hold, okay rin naman. Pero kung i-compare ko yung profits, parang hindi ko ata makompute yung sa spot, yung sa mga holdings ko eh. But yeah, para sa akin, it's a combination of both. Okay din naman yung kita ko sa pag-hold. Pag-hold talaga eh. At, at sa futures. Sa futures talaga eh, ang kulit. Pero syempre, nung bago-bago ako, syempre, naliliquidate ako. So, let's see kung mag-ano siya. Antayin ko na mag-ano dito bukas and then I'll just add some. Kasi pag na-close ko si Kusama, mag-add na lang ako dito kay Constellation kasi nga nagkaroon sila ng partnership with US Air Force. So, since government yung partner nila, I think mas marami pa silang magiging ano na to? Baka mas maraming countries pa or governments even involved for their partnership, 'di ba? Nagamitin yung Constellation. So on that note, mas syempre, 'di ba? Since trusted na mismo ng government talaga, US Air Force, edi syempre pang long term para sa akin na it's not a short term ano. It's not a short term na gains. Kasi may futures naman akong trade, so okay lang din na ano. Minsan pag ganitong times na parang 'di ba yung hino-hold ko, nagbabay ako at sometimes nag-average naman ako eh, na pag ganito na syempre habang hindi siya in favor, minsan sabi ko ay dapat sana sa futures na lang, but then again syempre since meron kang ganitong plans na i-hold mo siya, just stick to that plan. 'Di ba, like, kung maganda naman yung fundamentals ng isang crypto, magano din naman siya. So, antay-antay lang if you have that patience. Kasi wala namang, dito sa crypto, wala namang ano ba yan? Walang easy gains. Walang easy gains. Bago ko natutunan yung futures, madami ding liquidations yan. Madami ding liquidations talaga eh. And then hanggang sa, 'di ba? Hanggang sa pag natutunan mo na kasi siya, it's actually very exciting and mas gusto ko yung trade yung hindi I mean, syempre mas gusto kong trade yung magalaw, volatile talaga. Volatile kung volatile and with volume. So, 'yon. So, syempre, yeah, just measure the support and resistance. Possible RRR. So, pasok pa rin naman siya, 2.73. So, yan. Tsaka hindi naman ako nasa futures, so hindi naman siya may stop out. So, yun.
So, I think that's it. Ano pa ba? Wala na akong i-share pa eh. What else could I share? Oh, si Solana na gano'n na. Wait lang, check natin to. Kasi nga, hindi na ako pumasok sa Solana kasi nga, 'di ba? Nasa ano na siya eh. Overbought level na. Ayun. Pangit din to kapag nag-close siya dyan. Pababa. So, antay-antay na lang ako. Antay-antay na lang ako. So, ano bang support ng tinitignan ko? 'Di ba? Sa Renko bars. Na ganun na siya. Ayun, no? Nahirapan na siya sa ano. Hindi ko pala na-share. 127. So, sa 127, wait lang. Iyan nga natin. Tanggalin natin. So, ay. Ayun ko lang kung mag-ano siya dito sa 90. So, most likely, abangan ko siya dyan sa 90. Sa Golden Feb. Pero minsan nag-ano siya dito eh. Nag-overex dito. So, normally kasi pag sa Fib, ang ginagamit ko is the 0.618. Eto, 0.786. At saka yung, asan yung 382. Wala siya dito. Wait lang. Saan ba yung coordinates? Sorry. Eto pala. 0.5. Ito na lang. Palitan natin. And it's a green. So, yan. So, let's see kung kamusta tong si Solana. Even dito, overbought na siya. So, magantay na lang tayo. Maganda din kasi siyang i-trade eh. Maganda. Maganda talagang i-trade kapag active Pero kapag pero pag tulog parang ang boring. Ang kulit lang eh. So, ayan. Antayin ko siya dyan. Resistance, of course, the all-time high, 127 area. Yan, naalala ko, ang tinitignan ko is the 2.618, which is close to 130. 130 yun. Check natin to. Ayun, no? Nag-130 siya. I think kahapon ata yun. Pag ginamit mo tong I know it's 130. Ay, sorry. Ayun, no? 'Di ba? 3.618 pala siya. 130. So, yan. I think that's it. Kung wala na kayong tanong, then, goodbye. Goodbye. Goodbye talaga. Or kung hindi nyo naintindihan niya, you can just type in the live chat and then, English lang tayo tsaka Tagalog of course. Baka ibang lingwa, hindi ko alam. If you have, if you have no questions, I'll end the stream in 1 minute. So, yan lang. Hindi ko alam yung tinatanong ng HFX. Ano kaya yun? Ang tanong niya, nasagutan ko na ba to? Good pair to trade. Normally kasi, I'm looking at, it depends on what I trade, but if I'm trading itong si Dawson 615. If I'm trading perpetual contracts, perpetual futures, mostly I'm trading the most actively traded futures, of course.
For holdings, mostly I'll go on the fundamentals because holdings normally I hold it long term. Long term means, yeah, in my own definition of long term. Yeah, it depends. If futures for me 1 day is already long term, but for holdings, long term for me is more than 1 year. So that's how I differentiate things. The definition talaga. Eh. So depende. And of course, hindi lang siya yung most actively traded futures kung futures. Syempre dapat yung risk reward is more than 2. Kasi kung mas malaki like for example eto, 'di ba? I know it's top 3 futures si Solana perpetual contracts pero hindi ko siya trinade ngayong araw kasi nga yung yun nga aside from overbought na siya, yung risk reward hindi na siya ganon ka-rewarding. Kaya sabi ko nga kanina, always measure the possible risk and the possible reward, 'di ba? Kasi syempre, 'di ba, kahit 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 hindi mo tignan yung chart, syempre dito pa lang oh 85 parang kaninang umaga ata nasa 86 yan, 85 minus eto 90. O 'di ba? 5 na lang. Pero yung 85 minus 70, o ilan 'yun? Oh, 3. So parang um yung risk ko 3, yung risk ko 3. O 'di ba? Ang liit. Ang liit ng chances ko na magkaroon ng rewards diyan. So hindi ko siya trinade sa futures, perpetual contracts, perpetual futures. Unless na lang you're planning to hold long term, pero syempre, pwede kang mag-average. So, depende kung ano kasi yung plano mo, di ba? Kasi ako naman, pag gusto ko siyang i-hold long term, kung maganda naman yung coin or tokens, yeah, nag-average din naman ako. So, yun. Ano na? Anong gamit mo sa platform sa futures? Actually, for futures, dalawa yung gamit ko. Si FTX and then si Bitsy. And then, spot na yung iba eh. Matic USD. So, check natin si Matic USD. Parang nawala kasi. Parang natabunan kasi si Matic eh. Natabunan ng mga ibang chains. Hindi naman. I mean, siguro nagising lang sila. Like for example, si Solana, si ADA, 'di ba? Parang si ADA, Solana yung mga nag all-time high previously. Yeah, pag di ko kasi alam yung updates eh. Pero pag gusto niyo tignan yung updates, yeah, punta na lang kayo sa CoinMarketCap and then check nyo na lang kunwari, si Matic. 'Di ba? Pwede na. 19 na pala siya. So, yun. Check nyo na lang sa socials nila kung may updates ba, 'di ba? Di ako masyadong updated. Kasi most of the days, sa ano lang ako. Nagbabantay ako lang sa futures. O, testnet. Oh, mostly naman yung mga chains ngayon on NFTs. Pero ang sa akin kasi 'di ba, kaya pag may nagtatanong sa akin sa group chat, 'di ba sinasabi ko mostly ang tinitignan ko is the coins kasi yung coins uh, in traditional business para siyang conglomerate. So syempre, mas malaki yung makikita ng conglomerate versus sa isang company lang, 'di ba? Standalone company. So yun kasi yung inaano ko, 'di ba? So syempre like for example, 'di ba? Si BNB, 'di ba? Ang dami-daming projects. So kaya one of the reasons din kaya nagano siya, naging more than 'di ko alam kung ano yung ano niya. More than 700, 'di ba? So yun. Ngayon madaming newer chains na nagsisilabasan. So, nagiging competitor na din netong si Ethereum at saka si BNB. So, ganun lang naman sa
But I think all these chains can work together, 'di ba? So 'yan. So tingnan natin si Matic na sinasabi niya. Wait lang, dito ba siya? I think nandito siya. Tinitrade ko siya eh. Pero hindi ko siya tinitrade ngayon kasi parang nasa lower portion siya ng ano, sa futures. Gusto ko kasi yung Maction. Maction talaga eh. Naboboring kasi ako pag ano, nagko-consolidate lang siya or something. Kasi in future, syempre, the volatility. Ayun, Matic. Check lang natin. Oh, nahirapan siya. Bumaba siya sa ano, oh. Yan ba? Yeah. Antayin ko muna siya na ayun, no? Antayin ko muna tong mag-close, tong daily. Di ko alam kasi kung paano ka mag-trade eh. Pero tignan mo, si White, si EMA, ang gamit ko kasi is 30 at saka ano eh. 30 and 60. And then open, high, low, close. And then yung isa is the 60. Open, high, low, close. Kasi nahirapan siyang mag-breakout dito sa EMA na white, which is the 30 days. So, baka mas higher chances na i-retest niya to. EMA 60 na 1.26. Hindi ko siya trade recently eh. Pero nung mga nakaraan nung dito, syempre di ba dito siya maghalaw? Kung saan ma-action nandun ako eh. Most of the time. Yan. Unless na lang may alam ako na, like for example, like yung Kusama, di ba? Mag-start yung ano niya ngayon, yung crowd loan. So, syempre, before yung crowd loan, syempre, nakapasok na ako. So, yung mga ganun. Ayun, nasa baba naman na din siya. Pero, yeah, I think, antayin ko muna yung confirmation neto. Bukas. Ito, oh. Kasi parang ang pangit, Ang pangit kasi kapag hindi siya nag-ano. Diba? So, antayin ko siya. Support na tinitignan ko is the EMA 60 na 1.26. And then, immediate resistance dito, 1.63. Sa using candlestick. Ito, tingnan natin. Even dito, oh, tingnan mo. So, syempre, di ba sabi ko nga, projected bearish bar pa din siya. Tanggalin natin. I mean, i-hide natin. Ay, sorry. Hide natin siya. Ay, hindi na-hide yung isa. So, yun. Antayin ko muna siya na na mag-reverse. Tsaka, pwede mong anuhin to, oh. Ito pa lang, oh. Ayun, oh. Diba? Ayun, oh, kung titignan mo to. Grabe naman din to kung sakali. But anyway, i-retest niya to. Immediate 1.30. So, more or less, close din sila ni EMA 60, 1.26. Yun. So, antayin ko muna siyang mag-reverse. Sa ngayon, no trade zone. No trade zone. Tsaka, syempre, kung magtutuloy-tuloy kasi siya dyan. O, diba? Unless na lang, diba? Hindi ko naman sinasabi na pero syempre, naka-downtrend pa din kasi siya eh. So, syempre, worst case, eto talaga, 'di ba? So, kung kahit titignan mo pa lang siya, yung risk-reward ratio neto, kung sakaling punta siya diyan, ang laki, 'di ba? So, syempre, antayin ko na lang siya na at least ano na yan? Mag-breakout sa trend, 'di ba?
Oh, even dyan, no? Mag-breakout sa downtrend at mag-create ng new trend which is uptrend. So, antayin ko siya na dito. Dito sa portion na to. I mean, dito sa 1.5. So, at least kapag nag-ano siya kasi dyan, nag-breakout siya dyan, edi syempre, mas higher kasi yung risk-reward ratio ko. So, ganun. But anyway, hindi ko alam kasi kung anong plans mo sa kanya initially. I mean, anong plans mo sa kanya? May Matic ba ako? Yeah. Since nung trinade ko yung futures ng Matic, yeah, may holdings akong Matic. Nasa ano, I think pwede naman siya gamitin na collateral. So, yun. So, support. Support, worst case talaga, no? Yeah, worst case talaga dyan. So, antayin ko yung reversal dyan. Though immediate support ang tinitignan ko nga dito sa 130. At saka dito, dapat mag-breakout siya dito sa 150 bago ako pumasok. Para sa akin, ayoko kasi ng, syempre, tignan mo, hindi pa siya nakakalabas sa kanyang major, or hindi naman siya major trend. It's intermediate trend. 'Di ba? Kasi yung major trend, uptrend pa din naman, oh. Pero dito sa ito, so sa trend na to, pangit. Unless na lang i-short mo siya. Pero syempre kung i-short mo siya, ay in a bull trend, hindi ako masyadong nag-short in a bull trend. Though kung nagbabantay ako, yun, pwede akong magano. Pwede akong mag-short. Tsaka, pag nag-short ako, automatic market stop yan na ginagamit ko. Pero at least pag long, medyo chill-chill lang ako. Gumagamit ako minsan ng limit stop. So, yeah, kasi futures ang trade ko eh. So, there's a higher risk. Every action na gagawin mo, even sa pagpili ng order type, sa stop loss, there's always risk, 'di ba? Kasi pag ginamit mo yung limit stop, posibleng hindi ka madan. Pero yung market stop naman, posibleng madan ka lower. So, posibleng mas malaki pa yung lugi mo sa inaasahan mo. So, yung mga ganong scenarios ba? So, yun. So, nasagot ko na siya. Type ko na lang din. FTX and BTC. When it comes to liquidity kasi, FTX talaga siya. And then, si BTC, when it comes to sa trading fees, may rebate kasi siya pag maker. Diba? Normally, at least tong ginagamit ko. Sa spot, madami akong ginagamit eh. Combination of centralized exchanges at saka decentralized exchange. What do you think about Matic? I think nasagot ko na siya. Nasagot ko na siya. Yeah, I'll wait for it to stabilize a bit. And of course, to break that downtrend and create a new trend which is uptrend. So, yan lang. Ano ba to? Nakalimutan ko na yun kasi ang tagal kong hindi nag-stream. Notification, following. So, yan. So, ano ba bang pwede nating tignan? Si XRP. XRP. Tagal ni XRP may, I think, nung mga nakaraang weeks, bumili pa ako ng XRP eh. So, yan. Inaasahan ko siyang mag ano naman na sana, all-time high. Pero nung bumagsak siya nung December, 'di ba? Nag-accumulate na ako doon, paunti-unti. Yan. Kasi feeling ko naman hindi siya hindi siya talaga. Hindi siya security and parang ano lang siya, parang ano na to? Panakot lang ba? Joke lang. Hindi naman kasi may mga similar cases naman na ganun. So, yan. Pero syempre, well, kung titignan ko, parang medyo malaking percentage din siya in my holdings pala, si XRP. Nakaipon ako sa kakaano ko, no? Sa kaka-accumulate ko.
At saka ginagamit ko kasi siya na ano na 'to, collateral. So, yun. So, puwede pa rin akong kumita using XRP. Kaya nga nagulat ako nung nakaraan, 'di ba umakyat siya. Yung valuation ko sa wallet, ano, ang taas. Tapos ano, 'di ba? Kasi nga mababa yung dating ano niya, nung ina-accumulate ko siya. So, I think that's it. Hindi ko ata na-discuss yung ano 'no, si Doug. Yeah, but it's very hyper bullish kasi yung ine-expect ko kay Doug eh. So, yun. Kung wala na kayong tanong, yeah, I'll just end this one in a minute. Thanks, guys, for tuning in. Thanks, guys, for tuning in. See you again next time. Yeah. Mas gagamitin ko na siya kasi nga, di ba? Nakapag-stream na ako. So, I think that's it. So, sino bang mga nagpe-play to earn dito? Ano bang mga pwede nating tignan? Ang dami kasi, parang ako nahihilo na ako sa dami ng play to earn tokens na lumalabas. So, instead of me investing sa mga play to earns, di syempre kung ano na lang yung blockchain na gagamitin nun. So, para at least may exposure ka pa din. Di ba? Tapos na si Kozama, ano pa ba? Si XRP. Sana gumising na siya. Kasi na-expect ko for XRP to hit the all-time high before the year ends. So, yun. I think yun lang yun. Si Link, hindi ko pala natitignan. No? So, maybe check ko nga bukas. Kin. YGG. Uy, eto pala si YGG. Over the past few days, ang ano din nito wait lang, dito tayo. Si YGG. Mga play to earn guild. Saan na yun? Hindi ako nakapasok sa ano neto, pero nilalaro ko siya nung na ano siya, nung na-list siya. And then spot kasi. And then binenta ko siya. Magkano ba siya nabenta? I think dito lang ako nagbenta. Hindi na ako umabot doon. Anyway, yun. Ayun okay. Okay. So, possibly, mukha siyang magre-reverse kung sakali. It's actually, pero hindi pa kasi siya nag-close. Antay ko na lang siyang mag-close. Possible doji at this time. 'Di ba? Yan, ang ganda. Pag doji, ang ganda ding i-trade yung doji eh. Possible point of reversal. At syempre, kung titingnan mo yung Renko chart, you know, it's still clear na uptrend pa din siya. 'Di ba? 'Di ba? Nagbabantay kasi ako nung tinitrade ko to eh. Ang kulit lang eh. So, I think yun lang siya. And yeah, tingnan natin yung possible. Syempre possible. Depende kung saan siya mag-close. Pero kapag gumalaw kasi siya, ang ano din, magalaw din siya. So, more or less, pwede ko siyang i-trade pala, no? Pero antayin kong mag-close yung daily. Or pwede ako mag-test long. Test long. Test hold pala siya. Spot kasi to eh. Wala pa siyang futures. So, at saka titignan mo dito sa divergence indicator. Nasa baba na yung RSI. Nasa baba yung sa regular bullish. So, posible siyang mag-reverse na from 2 days na pagbagsak. So, let's see. And, yan. So, yun lang. Bye, guys. So, if you have no questions, I'll end this stream.
I'll end this stream. Diba? Wala namang tanong, wala naman ng tanong na eh. Ay, grabe si kasama, 31. 31, 31%. Wala, check ko lang. Sana makyat pa siya bukas. I mean, magtuloy pa siya. So, I think yun lang siya. So, yun. Since wala nang tanong, yun. See you na lang bukas. Ay, bukas ba? Maybe kapag nag-stream ulit ako. But hopefully it's I'll try to stream every day. Every day except Sunday, of course. So, bye guys. Bye guys and happy trading. Happy trading. Happy trading everyone. So, yun na. And then, smiley tayo. Smiley. Yan. Sana yung ano nito? Ayun, stop stream. Bis on nas. Tingin nas. So, meron pa siyang, yun ano. So, bukas na lang ulit. So, let's see.